Ay na, napuyat ka manen, mare. Ay won at ipalpalpas ko daytoy module ti anak ko. Manipod di nagrugi matan daytoy module nga daytoy ket ay na nakaamlo di pinakmutan. May high blood si ka. Ay, don't tell me, sikat agar aramid ti module ti anak mo. Ay bay amon mare kat naman ag first honor daytoy anak ko Chance na daytoy ag first honor. So saya atak nga rod. Kas lagabi nga nagmana kani amana nga amumutan medyo ni amana medyo nakatabtabad. Uy, adok dahil istorya kanya, minilakay ko, idi kinaubing na, di agis eskwela. So, imbaga di teacher kanya na, nga magbigay ng halimbawa ng solid, liquid, at gas, kunana. Ay na, dahil lakay ko dahil. Among batin sungbat na, kunana, ijay solid, tabel ka no, tabel. Ay, santisid. Tapos ajay mat liquid, insurat na, ay na, Boris. Tapos hindi ko na nga ajay ngay gas. Di ko na utot ka no. Ano siya ki teacher eja akat matali mo dawak iti kinalukloko na. Baka pa'y nung mabaot ko jay aglaylay-lay nga subil na. Amom kapupuyat ko agar arami daytoy na module nga daytoy. Ay na nagka-anemic akmot tanan. Tapos syempre makaungot ka na maminsan. Ay na nag-high blood si ka. Anya? Anemic nga high blood? Ano ba ti kas, Jay? Amom sa totoo lang paranormal ka. Ay na naman ang ibagbagab nga paranormal. Abnormal ko wrong choice of word kamot mare. Baka maestro ka kanyan. Ay, ala, whatever, mare. Amo, mare, agtrubak taman. Idi, permit reklamong kadagi mamaestra? Kunam nakatugaw dalang di classroom nga awan ti pulos aramidan da. Uray laag bedsor dagi ububot da. Now you know how it feels like to be a teacher, di ba, mare? Imagine di may nga teacher. Isusuruan na ti more than 20 nga students, di ba? Hard work, mare. It is not a joke, mare. Tapos anya pay kunam idag sulsulisit dagi mamaestra ti kupon ban? Malagip mo pay? Perme tangiwat mo nga agbabubbles ti kamumuryot. Kurang na lang ilabak tito nito nilada nga lupot di tangiwat mo. You know what? No awan ti itad mo, itatalnam ladta. Among baybay am taado pay ti willing nga tumulong kan makaawat. Entiende? Among mare real talk daytoy among tagtanti mamaestra ti agrem remedyo ti usaran ti estudyante. Isu nga daday ta solicit nga dayta. Takurang nga rutit itadda ijay narigat ti agsasao. Ngam amom da kita solicit ti mamaestrahan mat nga para kanyada para ti estudyante. Amom mare no amin na lang spoon feed mo dita anak mo. Anya nga ti maadal na. Sa totoo lang, kakaasin to ta anak mo no nga kaya nga tumakder ti sarili na nga saka. In the first place, ita modules nga daytahan nga para kanya tayo nga parintis. We're the only guidance counselor. Ito baga? Anyway, the point ko, what you teach them today will create their future. Period nga tinmangkan. Mare, isip-isip din pag may time, So, ito po, sinisit up po natin. Gagawa tayo ng video na naman po, pang-upload natin. So, may mga props po tayo dito. Yung props natin ngayon. So, ilagay natin dito. So, ganito po. Tapos po, mamaya pagkatapos ng yung part nito, magpapalit po tayo ng damit. Ito po yung pangalawang tao na kausap nito. So, unahin ko po itong yung portion na to. And then after po, mamaya gagawin ko ulit yung isang person
yung part ng isang person. So sa ngayon, nandito lahat yung nandito lahat yung script natin. Dito ko babasahin. Tapos daw sumisit na kita mga maestra. Ay na, permi, nakadiniwat mo kas lang ang bubbles. Kurang na lang, aglabaa. Ay. Agbubbles. Kurang na lang, aglabaa. So, natapos ko na, nalpas ko dyan portion nga right to. Natapos ko na yung portion na to. So, ngayon, papalit ako ng ibang ng ibang tawag dito. Ng ibang tawag dito. Ng ibang, yung isang tao na kausap ko. Okay. Yeah. Ito po yung yung pangalawang tao. Ito naman susuotin natin. Tapos ito yung wig na isa.